everyone! Welcome back dito sa inaabangang Online Artista Search. Na kung saan ay susubok sa bawat talento ng bawat Pangasinense pagdating sa pag-arte. This is Startista, the HSA Production Online Artista Search. Ayan, Menda Paolo. Naya Marnel Ferrer. Noong nakarang linggo ay sumabak ang ating mga startistas sa AKITA. At sa first elimination na kung saan mula sa 30 hopeful ay nag-turn down sa 15 startistas. At ngayon, mula sa 15 startista ay makakaroon ulit tayo ng elimination na kung saan ay 10 na lamang ang uusad sa top 10 na magpapatuloy ng kanilang journey dito sa startista. Nakakakaba at nakakatensyon talaga ang mga magaganap ngayong araw. At kasama pa rin natin ang ating mga startista jury na sina Dr. Romery Lingkod, Chancellor Dexter Maida, at ang ating HSA Production Director, Direct Harvey C. Aquino, na kung saan sila ang may mabigat na tungkulin upang sirahin ang kauna-unahang startista. At para sa pagpili ng ating top 10, maliban sa ating mga resident jury, ay mayroon tayong isang celebrity judge na makakasama. Kilalanin natin siya. Our celebrity judge is an alumnus of TV5 Artista Academy at napanood sa mga Wattpad series at kamakailan ay napanood sa seryeng The Killer Bride sa ABS-CBN at ngayon ay mapapanood sa HCA production movie na Lispu sa Likod ng Tsapa bilang si Andre Fernandez, our celebrity judge, Mr. Akihiro Blanco. Hello po mga kapamilya, ako po si Akihiro Blanco at nais ko pong magpasalamat syempre sa HCA Production sa pagkakataon po na ito na mag-judge dito sa Startista, HCA Online Artista Search. So ayan, kompleto na ang ating mga jury at ang ating celebrity judge. Ngayon naman ay balikan natin ang mga naging performance ng ating mga startista at mga komento ng ating mga jury. Unahin na natin sina startista Joseph, Joshua, Casey at Darlene at ang komento ng ating startista juror na si Counselor Dexter. Para kay Joshua, no, ang comment ko lang sa kanya since nakita natin na nasa kanya yung itsura na pang-artista, no. Well, ang comment ko sa kanya is medyo nakukulangan pa ako ng konti dun sa pag-deliver niya ng kanyang lines, no. Dapat pagka nagdi-deliver kasi tayo ng line, may mga level 1, 2, 3, and 4 yun. So kailangan pag nandun ka sa low tone, may time talaga na dapat umaakyat ka. Okay with Casey, napansin ko na napakasweet ng kanyang mukha, pero nakukulangan kasi ako dun sa kung paano niya i-deliver yung message or yung buhay nung kanyang pag-arte. 'Di ba? Nakita ko kanina na medyo nag-steady yung tone ng kanyang voice, kaya doon ako medyo nagkulang. Pero the rest, pwede namang idaan natin lahat sa practice at naniniwala ako na kaya mo at alam ko na meron ka pang ibubuga. For Joseph naman, no, napansin ko lang na medyo malaki yung pangangatawan at medyo hindi nagbabagay yung tono ng boses niya sa pag-deliver ng message. Pero napakadali naman na kasi malinaw naman kung paano niya banggitin yung mga lines. Pagdating sa attitude, dagdagan pa natin ng konti kung paano natin i-push at iparating dun sa tao kung ano talaga yung pinaparating nating mensahe dun sa drama na gagawin natin. For Darlene naman, nakita ko sa kanya na ang dami niyang mababagayan na role dito sa ating artista search na ginagawa. And my comment po para sa batang ito ay mas lalong galingan mo pa, mas lalong i-connect mo pa yung sarili mo, lalong-lalo na yung pag tinitignan mo yung mga taong nanonood sa ating scene. And congratulations, job well done. Sana ipagpatuloy mo. Thank you so much, Counselor. Talagang painit ng painit ang mga ganapan. Ano naman kaya ang masasabi ni Dr. Romery sa ating mga startista na sina Jonathan, Mika, Hikers at Police? Panoorin natin ito. Hi Hikers! So, anong masasabi ko kay Hikers? Una sa lahat, alam mo na medyo may itsura ka. So, may dating na artist na yung itsura mo, telegenic. Ngayon, ang problema lang, yung eye connection. Medyo kulang tayo doon. Tapos, isa pa, yung diction mo.
medyo nakukulangan ako doon. But anyway, medyo second set po natin ito. So, mai-improve pa yan. Lalo na nandyan si Direk natin, mai-improve at mai-improve pa yan. So, well done. Colin, congrats. Kitang-kita ko sa iyo yung X Factor. So, may nakita ko sa iyo at gusto ko yun. Nagandahan ako doon sa voice mo kasi nag-blend siya sa facial expression mo. So, yung emotion mo nandoon. So, dalang-dala mo siya. Kaya, gusto ko sa mga susunod na eksena mo is more pa yung connection mo sa audience mo. Congratulations, Mika. Nice job. Gandang-ganda ako sa iyo. Napaka-telegenic mo. Tapos, yung facial expression, gustong-gusto ko siya. Maganda yung transition ng voice mo also with your emotions. Talagang feel na feel ko yung pag-acting mo. So, nandyan, nakikitaan din kita ng artistang dating. Okay, keep it up. Good work. Ayan, Jonathan, nako, kitang-kita ko sa iyo, ang galing-galing ng acting mo. Dalang-dala mo lahat ng mga emotions na binigay sa iyo. Nandyan talaga yung power. Power yung pag-act mo. Ang kulang lang sa iyo yung diction mo. Medyo nandyan yung talagang pagiging Pangasinense mo. But, I'm hoping na mai-improve pa yan sa darating na araw. Okay, thank you so much sa pagsaling nyo dito sa Startista. And then, good luck. Grabe! Talagang intense ang naging performance ng ating mga Startista. Ano naman kaya ang say ng ating HCA Production Director na si Direk Harvey sa mga naging performance ng ating mga Startistang sina Glynis, Myla, Christian at Derek? Let's all watch this. So para kay Glynis naman, ang nagustuhan ko sa kanya, so kitang-kita sa kanya yung physical na kagandahan. So andun yung mata niya na nangungusap. Pero pagdating sa actingan, talagang hindi rin siya papahuli dahil wala siyang pakialam kung ano yung magiging kakalabasan ng itsura niya. Just like dun sa nagbaliw-baliwan siya, na kung saan titignan mo masyado siyang maganda tapos biglang magta-transform ng ganun kabilis na nagbaliw-baliwan siya. Yun ang X-factor para sa akin kay Glynis. Para naman kay Derek, napaka-inosente ng itsura niya. So nakikita mo talaga yung pagiging bata ng kanyang feature. Although 19 years old na siya, pero parang siya yung may pinakabatang itsura sa lahat. So ang kagandahan dito ay kaya nating paglaruan yung personality niya pagdating sa acting, na pwede siyang maging sa tweetums, ganyan. Pwede rin siya dun sa mga medyo mature ng konti, pero nangingiba mo yung sweetness niya pagdating sa acting. Para naman kay Christian, at his age, di ba, masyado pa siyang bata, 22, pero magaling siyang mag-portray ng mga matured characters. So nakita ko yun sa kanya mula sa pag-portray niya doon kay FPJ na pati boses, buong buo. So medyo ano lang tayo ng konti siguro, medyo yung sa may facial expression lang ng konti. So huwag tayong laging naka-focus lagi sa tono ng boses. Kasi pag may facial expression, then may mata, pagdating sa boses, sumusunod na yan. Para naman kay Myla, ang nagustuhan ko sa Startista na to ay mabilis mag-transform from this character to another character, at napakabilis ng switching. So kumbaga parang dramatic, tapos biglang magiging kontrabida, tapos bigla na naman magiging sad. So ang galing niyang paglaruan yung mga emosyon na binibigay sa kanya. At dalang-dala niya lahat yon. Parang wala akong nakitang hindi bumagay sa kanya. So sa itsura pa lang, sa character actor na talaga siya. Wow! Talaga naman na ang mga komento ng ating mga jury ay magiging daan upang palawigin pa ang mga kakayahan ng ating mga Startista sa pag-art. Ngayon naman, ano kaya ang masasabi ng ating celebrity judge na si Akihiro sa ating mga Startista na sina Paula, Kurt at Artie? Panoorin natin ito. Okay. Etong si Kurt, taga Bugalon ba to eh? Ito si Kurt sa akin, sa kanya ako natuwa. Hindi ko alam kung bakit, marami ako nakita sa kanya, guys. Sobrang natural, parang di ko ma-acting. Ito si Kurt, guys, ano ba tawag dito? May character siya. Pwede siya maging character actor, pwede siya maging kontrabida, pwede siya maging comedian.
Ayun, marami siyang yung character ng totoo niyang personal, maraming pwedeng gawin eh. Parang kung ikaw yung director, marami kang pwedeng gawin na character sa kanya na iba-iba eh. Pwede rin siya magbakla. Kahit ano bagay sa kanya, kaya solid to si Kurt. Napasaya niya ako. Eto si Paula, 20 years old, taga Burgos. Ayan. May nakikita ako sa mata niya eh. Yung mata niya, ang ganda, sobrang ganda ng mata niya. Pag pinapanood siya dito sa screen, parang ang sarap niya pag napunta na siya mismo sa movie. Kasi yung mata niya bagay sa movie, ang ganda niya, sobra. Pwede siyang leading lady. At marami din pwedeng gawin sa kanya. Ayun. Pero para sa akin, mas bagay siyang leading lady kaysa maging kontrabida. Kasi yung facial, yung lahat ng mga nasa kanya, yung mukha niya talaga, parang hindi siya pwedeng pang kontrabida eh. Para siyang isang prinsesa na inaalagaan na ng isang prinsipe. Ganun. Yun si Paula. Pinapanood ko ngayon guys si Startista RC ng San Carlos City. Para sa akin, okay naman yung ano niya, yung execution ng acting niya, and ano naman siya, chill lang naman din siya, hindi naman sobrang OA or hindi naman sobrang baba ng levels na pinapakita niya na emotions. So, para sa akin yung binibigay sa kanya na emotion dun na roller coaster, hindi ko alam kung happy ba yun or angry. Siguro yun yung mga pinapakita niya na ano, kasi iba't iba eh, pero same na yung sinasabi. Para sa akin okay lang, pwede. Kumbaga goods na goods yun, ganun. So ayun, narinig na natin ang mga komento ng ating mga jury. So ngayon naman, oras na para pangalanan na natin ang ating top 10. Tama ka dyan, Arnel. So ngayon naman, unahin na natin ang mga startistang pasok sa online vote. Ang unang dalawang pasok sa ating Startista Top 10 ay ang dalawang nakakuha ng pinakamataas na online votes na pinagsamang shares, likes, and reactions mula sa official Facebook page at YouTube channel ng HCA Production. At ito ay sina Micaela Renel Antimano ng Mangaldan at Glynis Ivy Eden ng Mapandan. Ayun! So congratulations po! Talagang grabe din naman na binigay na suporta ng mga kaibigan nila online. At ngayon naman, kilalanin pa natin ang ilang sa mga papasok sa ating top 10. Pero bago yan, ay ano nga ba ang mga prizes na pwedeng mapanalunan ng ating mga Startista winners? Panoorin natin ito. Startista winners will receive the following prizes. For the second placer will receive 2,000 pesos cash from Mr. Stephen John Santos, Faculty, College of Liberal Arts at University of Luzon, and gift packs from Skin Bliss Philippines by Jonah Solis, DZ Beauty and Fashion Lab, Marie and L Beauty and Wellness Hub by Rosel Tuliao, Queen's Beauty House by Christina Alvarado, 100 Islands Products and Souvenirs by Loverly Bernabe, and gift certificate for 2 of Sigay Fiestahan Eat All You Can by Daryl Reyes, and a contract with HCA Production Management. For the first placer will receive 3,000 pesos cash from Miss Melissa Aquino, Private Assistant of the Ambassador to the Portugal Embassy, Canberra, Australia, and gift packs from Skin Bliss Philippines by Jonah Solis, DZ Beauty and Fashion Lab, Marie and L Beauty and Wellness Hub by Rosel Tuliao, Queen's Beauty House by Christina Alvarado, 100 Islands Products and Souvenirs by Loverly Bernabe, and gift certificate for 2 of Sigay Fiestahan Eat All You Can by Daryl Reyes, and a contract with HCA Production Management. And for the champion, and will be our first Startista Grand winner, will receive 5,000 pesos cash from Skin Bliss Philippines by Jonah Solis, and gift packs from Skin Bliss Philippines by Jonah Solis,
DD Beauty and Fashion Lab, Marie and L Beauty and Wellness Hub by Rosel Tuliao, Queen's Beauty House by Cristina Alvarado, 100 Islands Products and Souvenirs by Loverly Bernabe, 500 pesos worth of Mr. A Cafe gift certificate by Arnel Ferrer, and gift certificate for 2 of Sigay Fiestahan Eat All You Can by Daryl Reyes, in a contract with HCA Production Management. Ang swerte talaga ng mga mananalong startista dahil maliban sa mga prizes ay ang contract ng HCA Production na kung saan ay mapapabilang na sila bilang official HCA artist. Exactly. Ibang level talaga pag HCA artist ka. So wag na natin patagalin pa. Sino-sino pa ba ang mga pasok sa ating top 10? Pasok din sa top 10 ang mga startistang sina Kirkpatrick Baluto ng Bugalyon, Myla Sari ng Mangaldan, Paula Fernandez ng Burgos, at RC De Vera ng San Carlos. Congratulations! 6 na startista ang pasok sa ating top 10. At ngayon naman, kilalanin pa natin ang ilang startista na makakapasok sa ating top 10. Pero bago yan, pitinin muna natin sila upang pasalamatan ang ating mga sponsors. Panoorin natin ito. HCA Startista would like to thank the following sponsors: Skin Bliss Philippines by Jonas Solis, DT Beauty and Fashion Lab by Lilibeth de la Cruz, Marie and L Beauty and Wellness Hub by Rosel Tuliao, Queen's Beauty House by Cristina Alvarado, Delivery Hub, Mr. A Cafe by Arnel Ferrer, Sigay Fiestahan by Daryl Reyes, Mr. Stephen John Santos, Faculty College of Liberal Arts, University of Luzon, Miss Melissa Aquino, Private Assistant of the Ambassador to the Portugal Embassy, Canberra, Australia, Mrs. April Montes Bravo, Manager, Philippine Information Agency, Ilocos Sur, Police Staff Sergeant Jonathan Fernandez, Pangasinan Police Provincial Office, Mr. Michael C. Aquino, Dubai, UAE, Miss Loverly Bernabe, SK Federation President, Alaminos City, Honorable Mac Dexter Malikdom, Municipal Councilor, Municipality of Lingayen, Miss Rosemary Morales. Again, maraming salamat po sa ating mga sponsors. And this is it! Papangalanan na natin ang mga pasok sa ating top 10. At ang kukumpleto sa top 10 ay sina Pauline Kate Lozadas ng Labrador, Hikers Garcia ng Santa Barbara, Jonathan Bravo ng Lingayen, at Derek Humphrey Regatio ng San Fabian. Ayun! At nakilala na natin ang ating top 10. Again, congratulations po! At abangan natin ang magiging journey ng ating mga top 10 sa kanilang actingan hanggang sa mapili ang Magic 5 na kung saan sila ay maglalaban-laban para sa titulong 30. Tama ka dyan, Minda. So, stay tuned. Again, this is Arnel Ferrer. And this is Minda Paulo. And this is Startista, the HCA Production Online Artista Search.